suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod. Magandang gabi po sa bawat isa. Muli, narito po tayo sa ating programa, ang Tinig ng Pag-asa. At ito po ay ginaganap tuwing Tuesday and Thursday, ganap na ikapito ng gabi. At bago tayo po mag-umpisa, nais ko lamang pong batiin ang ating mga kapatid sa pananampalataya sa ating Panginoong Hesus mula Luzon, Visayas, and Mindanao, maging ang ating mga pastors, workers, and leaders under ng Jesus Believed Up Church, and most especially sa ating pinakamamahal na Bishop Leo, na siyang spiritual director ng Jesus Believed Up Church, at sa kanyang may bahay, walang iba kundi si Reverend Stella Bidanyag. Magandang gabi po sa bawat isa. At bagong lahat, mga kapatid ko sa pananampalataya, bago tayo mag-umpisa, hingi lang po tayo ng gabay sa ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. Panginoon Jesus, marami pong salamat sa oras pong ito, sa pagkakataon pong ito. Salamat po sa revelation mo po. Salamat sa katalinuhan, sa karunungan na patuloy mong ibinibigay sa bawat isa sa amin. At sa gabi po ito, kami mag-aaral ng iyong salita, at tunay nga na ma-absorb namin ang lahat ng mensahe, O Lord, na iyong ibibigay sa gabing ito. At ito'y magamit namin sa aming pang-araw-araw na buhay Kristiyano. Maging sa aking mga kapatid ngayong gabi na nanonood, nakikinig ng tinig ng pag-asa, O Lord, ng aming programang ito, tunay nga na ipadama nyo pa ang tunay nyong pagmamahal, O God, upang hallelujah, lalo pang tumaas ang kanilang antas ng kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng pakikinig ng iyong mensahe sa gabing ito, O Lord. At tunay nga, Lord, ikaw ang may itaas at ako ang may baba, O Lord. Hallelujah, ang aking karunungan ay hindi sapat para maihayag ko ang iyong mensahe. Subalit, Lord, ay ako'y patuloy na nagdidepende sa iyo. Patuloy po ako humihingi ng iyong gabay. Holy Spirit, samahan mo po ako upang sa ganon ang lahat ng nais mong masabi ko sa gabing ito ay mangyari at maganap at hindi makasugat ng iyong puso at iyong damdamin. Salamat po, Ama. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. So muli, magandang gabi po sa bawat isa. Sa ating tema po sa buwan ng Abril, ito po yung tatlong verse, yung Deuteronomy chapter 28 verse 2,
Proverbs chapter 10 verse 22 and Jeremiah 29 verse 11. So kung babasahin natin yung tatlong verse na yon, ay ito'y patungkol sa blessing, sa kayamanan at kasaganaan para sa ating buhay. Hindi lamang sa ating buhay mga kapatid, kundi maging sa buhay ng bawat isa sa ating pamilya, sa ating trabaho, sa ating negosyo ay of course kailangan talaga ang sabi nga ang gabay ng ating Panginoon. At ang kailangan po lamang para matanggap natin ang blessing mula sa ating Panginoon ay kailangan po ay sumunod tayo at tuparin ang kanyang pinag-uutos at lahat ng bagay ay idaragdag sa atin. Promotion kung tayo may trabaho, sabi nga ay pag-angat ng ating negosyo kung may negosyo tayo, at magkaroon tayo ng long life kapag patuloy po tayo na sumunod sa kalooban ng ating Panginoon. Ang pagpapala po, ito isang kayamanan na mula sa Panginoon. Ano po ba yun? Ito yung sabi nga na hindi ka nakakaranas ng sakit at karamdaman sa iyong sarili. Nagkakaroon ngayon ng unity, pagkakaisa ng iyong pamilya at sama-sama kayong naglilingkod sa ating Panginoon. Isa na po yung kayamanan sa buhay ng bawat Kristiyano. At yung sabi nga ay sa trabaho mo wala kang nararanasang problema at sa iyong negosyo wala kang na-encounter na mga pagsubok at nakikita mo yung paglago nito. Ito po ay isang kayamanan na mula sa ating Panginoon dahil sa ating tamang pagsunod sa kanyang mga naisin, sa kanyang mga pinag-uutos. At sabi nga sa Jeremiah 29 verse 11, ay nandun naman yung prosperity, yung kasagana natin. At alam ng Diyos kung ano yung plano niya para sa atin. Kaya sa gabi pong ito ay may ilang bagay lang ako. 4 na hakbang kung paano natin malaman ang plano o naisin ng Panginoon sa ating buhay Kristiyano. Sabi rito is the 4 steps to knowing God's plan for your life. 4 na hakbang para malaman natin kung ano ba yung plano ng Diyos para sa ating buhay. Tutok po tayo sa Jeremiah 29 verse 11. Ang sabi po rito, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and good future." So, ang Diyos ay may plano sa atin. Sabi nga ay, ang plano ng Diyos sa atin ay hindi saktan, hindi iwanan, kundi bigyan tayo ng magandang kinabukasan at tayo ay kanyang pagpapalain. Nandun yung prosperity na mula sa kanya. Una, ano ba yung unang hakbang na dapat gawin ng isang Kristiyano? Kailangan, sabi nga, walk with God. Kailangan lumalakad tayo sa kalooban ng Panginoon para madama natin, matanggap natin yung pagpapala, kayamanan, kasaganaan na mula sa ating Panginoon. Kapag kasi lagi tayong lumalakad sa kanyang kalooban, mas lalo nating nakikilala kung ano ba ang Diyos sa ating buhay Kristiyano. Sabi nga rito, if you are interested in knowing God's will and plan for your life, then you must learn to walk with God. Kailangan lumakad tayo ayon sa kanyang kalooban. Sa anong pamamaraan, mga kapatid? You must need to cultivate, you must need to develop your relationship with our Almighty God. Kailangan nandun po lagi na de-develop natin, na-cultivate natin ang relasyon natin sa ating Panginoon. Sa anong pamamaraan muli? Ang sabi nga roon, by spending time in His Word. Yung pagbabasa natin ng kanyang salita, yung pag-meditate natin ng kanyang salita, napakahalaga po yan sa bawat aspeto ng ating buhay Kristiyano. At siya pa rito, by taking time for prayer. Isa rin pong napakahalaga nito, yung pananalangin. Sabi nga, two-way communication dapat tayo sa Panginoon. Tayo po ay nagbabasa sabi nga nananalangin tayo sa ating Panginoon. At the same time, sabi nga ay nadidinig ng Panginoon ang ating prayer, ang ating petition, ang ating request. But God will answer our petition, our request through meditating His Word sa ating buhay. Yung lagi nating pinagbubulay-bulayan yung kanyang salita. At sabi nga sa Proverbs chapter 3, 5-6, sabi nga, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him. And
He shall direct your paths. Ibig sabihin, sa lahat ng ating gagawin, dapat kasama natin ang ating Panginoon. Lagi nating isinasangguni sa Kanya para maging perfect yung ating plano. Kasi hindi dapat yung will natin masusunod, kundi yung kalooban ng ating Panginoon. At ang number 2 rito, mga kapatid, sabi nga rito is, surrender your will to God. I-surrender po natin kung ano yung naisin natin sa ating buhay, ibigay natin sa Panginoon. Hayaan natin na let the Lord, sabi nga, moves in our life, sa ating buhay. Kasi kapag nanangan tayo sa ating karunungan, ay hindi natin matatanggap yung pagpapala, yung blessing mula sa Kanya, yung kayamanan na mula sa Kanya, yung sabi nga ay yung kasaganaan na mula sa Kanya. Minsan kasi nananangan tayo sa will natin, sa naisin natin. Kaya pag minsan nanalangin tayo, parang nagdidictate na tayo sa Panginoon. Lord, ito ang plano ko Ito ang gusto kong masunod. Silyuhan mo po ito ng iyong kapangyarihan. In Jesus' name, Amen. Kasi maraming mga Kristiyano na ganun. Akala nila okay na yung mga plano nila. But sa Panginoon, hindi pa okay yun. But pag tayo po ay sinurinder natin yung will natin sa Panginoon, doon natin mararamdaman, doon i-reveal ng Panginoon kung paano natin matanggap yung pagpapala, yung kayamanan, yung prosperity na mula sa Kanya. At ang sabi nga rito, before God will begin to reveal His will to you, you must be committed to doing whatever it is that He desires for you to do. So kailangan bago natin malaman yung revelation ng Panginoon, dapat may commitment tayo sa Panginoon. Yung pagsunod natin sa Kanyang mga utos. Napakahalaga po yun. At sabi nga sa Romans chapter 12 verse 1 to 2, therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy, blessing to God, this your true and proper worship. Yung paglaan natin sa ating buhay, sa ating Panginoon, yung paglaan natin, yung pagbigay natin ng will natin sa Panginoon, yung pag-worship natin, enough na yun. Ibig sabihin, yung ating sarili, inoffer natin sa Kanya bilang, sabi nga, living sacrifice, kaya-aya sa paningin ng Panginoon, banal, sabi nga ay yung pagpapala na ibibigay niya sa atin, mabilis natin itong makamit sa pamamagitan ng mga revelasyon na ibibigay niya sa atin, yung mga plano ay i-reveal niya sa atin para sa ganun yung gagawin natin ay maging tumpak sa Kanyang paningin. Hindi tayo dapat manangan sa ating sariling kakayanan. Hindi dapat tayo sumunod sa ating will. We must always acknowledge the power, the mercy of our Almighty God. Para sa ganun, mamit natin ang Kanyang standard. Yung pagsunod natin ng tama sa Kanya. At ang number 3, mga kapatid, ang sabi rito, seek godly input. So, kailangan po natin yun. Sabi nga, one key component to finding God's will is to seek the input of godly advisors in your life. Napakahalaga po niyan na mayroong tao sa ating paligid na nagbibigay ng mga godly advice or advices. Para sa ganon, mas lalo nating maranasan ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Through them, marami tayong matutunan sa kanila kung paano natin masunod ang kalooban, masunod ang naisin ng Panginoon sa ating buhay. At pag nasunod natin yon, ano nga sinasabi sa ating tema? Pagpapala, kayamanan at prosperity na mula sa ating Panginoon. Sabi rito, if you choose to surround yourself with godly advisors, they will be instrumental in helping you discern God's plan for your life. Napakaganda po ng mga kapatid, kapag we are surrounded by Christian people, yung mga tao na may takot, yung tao na may commitment sa ministeryo ng Panginoon, hindi ka bibigyan niya ng sabi nga ng negatibong aspeto o statement. Bibigyan ka nila ng sa tingin mo ay mga positibong bagay na ikaaunlad, ikaayos ng iyong puso't isipan sa pagsunod mo sa Panginoon. Na once ikaw ay surrounded ng mga tao na malayo sa kalooban ng Panginoon,
100% mga kapatid, hindi mo malalaman ang revelation ng ating Panginoon. Kasi maa-adapt mo kung ano yung character, attitude nila. Napakagandang, sabi nga, lagi mong kasama ay yung may takot sa Diyos. Kasi kung sino yung lagi mong makakasama, maa-adapt mo yung pag-uugali niya, yung character niya. So anong pipiliin natin? Sasama ba tayo doon sa tao na sa tingin natin ay siyang magbibigay upang bumagsak tayo sa paglilingkod natin sa Panginoon? Di ba? Ayaw natin ng ganon. Mas gusto natin sumunod sa kalooban ng Panginoon sa pamamagitan ng pagsama natin, sa pakikiminggil natin doon sa mga tao na nakakasama natin sa ministeryo. Kaya lang minsan na sabi nga napakalungkot makita o malaman na may mga kasama tayo sa ating ministeryo na sometimes nagkakaroon ng misunderstanding. But at the end of the day, dahil sa habag at kapangyarihan ng ating Panginoon, dahil iisa ang mitiin, nagiging okay rin, nagiging maayos. So napakaganda mga kapatid na tayo, sabi nga ay surrounded tayo ng mga tao na sa tingin natin ay makakatulong para tumaas ang antas ng ating pananampalataya sa ating Panginoon. If we do that, mga kapatid, diyan natin malalaman kung ano ang plano ng Panginoon sa ating buhay. Sabi nga rito sa Proverbs chapter 11 verse 14, where there is no counsel, the people rule. Sabi nga ang tao ay makukuha siya, mapupul siya. But in the multitude of counselors, there is safety. So kapag sabi nga tayo ay surrounded tayo ng mga tao na walang ibang minimiti, kundi ikaw ay maging maayos ang iyong buhay, tulungan ka tumaas ang antas ng iyong pananampalataya, lalo kang magiging matatag sa kanyang harapan. Kasi mayroong taong nagpupus sa iyo na magpatuloy ka sa paglilingkod sa Panginoon. Pero sabi nga, kapag yung mga tao na nagbibigay ng counsel sa iyo ay para lang sa kanilang personal agenda, personal interest, magpupul ka niyan. Malalaglag ka. Hindi ka makapagpapatuloy. Maraming nangyayaring ganyan mga kapatid. Na yung minsan, yung mga kaibigan na sa tingin nila na yun ang makakatulong, yung pala ang hahatak sa kanila para tumalikod sa kalooban ng ating Panginoon. Kaya kailangan natin isik natin yung godly input mula sa mga tao na sabi nga nakasama natin sa ating ministeryo. Walang iba kundi yung sabi nga kasama natin sa paglilingkod sa ating Panginoon. At sabi rito, the church is designed to help you greatly with this. So sa pamamagitan na lagi tayo, dapat nandun tayo, mayroon tayong involvement sa church natin, sa ministeryo, para masigit na tayo ay tumatag sa ating pananampalataya sa ating Panginoon. Huwag lamang tayo maging, sabi nga ay okay na maging attendees tayo, every Sunday uma-attend tayo, after that uuwi tayo, hindi tayo lalago totally niyan mga kapatid. Pero kapag tayo ay na-involved sa isang ministeryo, doon natin lalong mapapatunayan kung paano kikilos ang Diyos sa ating buhay, kung paano natin maunawaan yung kanyang plano sa ating buhay. Sabi nga rito, it would encourage you to be in church every single time the doors are open. So sabi nga, ang church natin, laging bukas yan doon sa mga lingkod niya, doon sa mga tao na nais magbalik loob sa Kanya, sumunod sa Kanya, at sabi nga ay tunay nga na magserbisyo sa ating Diyos. Sabi nga, the more you involve yourself with a community of believers, the greater your chances will be finding godly men and women who can help you discern God's will. Napakaganda mga kapatid, ano? Kapag may nandun pa tayo, lagi tayo na-i-involve sa gawain ng ating Panginoon, sa ating church, at lagi natin nakakasalamuha yung mga tao na sa tingin natin ay nakakatulong sa atin. Mas sabi nga, yung mga ito ay nakakatulong para ma-discern natin, malaman natin kung ano ba talaga ang plano ng Diyos sa atin, kung paano ba natin makuha yung blessing
yung prosperity, yung kayamanan mula sa Kanya. At ang panghuli, mga kapatid, ang sabi rito, pay attention to how God has word to you. He wired to you. Ang sabi rito, God has created you to fulfill a specific role in this world. Ginawa tayo ng Panginoon. Sabi nga, kinreate tayo ng Panginoon dahil every people o every Christian ay mayroong specific task o rules na dapat sundin na sa pinapagawa sa atin ng Panginoon. Maaring may pinapagawa sa atin Panginoon, may kanya-kanya tayong gift mula sa ating Panginoon. Magaling kang manalangin sa harapan ng Panginoon, gagamitin ka sa intercessor. Sa pamamagitan ng iyong pananalangin, marami ang mababago ang buhay, marami ang mapagpapala. Magaling ka, sabi nga sa evangelism, marami kang madadala. Sabi nga doon sa harapan ng ating Panginoon, marami kang madadalang kaluluwa. So marami, may kanya-kanya tayong gift na dapat malaman natin ito. At sa pamamagitan na ibinigay na gift ng Lord sa bawat isa sa atin, ito rin ang daan para lalong higit nating malaman, maunawaan kung ano yung will, yung plano niya sa atin para ma-meet natin yung kanyang plano na tayo pasaganain, bigyan ng pagpapala at kayamanan sa ating buhay Kristiyano. Sabi nga rito, God has gifted every one of us to perform a special mission for which we alone were created. Ito, sa pamamagitan ng regalo ng Panginoon, gift ng Panginoon, mas sabi nga ay mapiperform natin yung special mission na ibibigay ng Diyos sa ating buhay. Sabi nga, when you seek to discover your God's will for your life, pay attention how He has gifted you. Kung paano. Kailangan bigyan natin ng time, bigyan natin ng panahon. Sabi nga, exercise natin yung gift ng Panginoon sa atin. That's why pay attention to how God has wired you o wired you. Ibig sabihin dito. So napakahalaga yun. His plan for you will always be directly related to the gifts that He has bestowed upon you. Yung ibinigay sa atin. So yung gift ng Panginoon, yung plano ng Panginoon, laging naka-align doon sa regalo na ibinigay sa atin ng Panginoon, doon sa gift ng ating Panginoon, doon para sabi nga ay matamo natin kung ano yung pagpapala. So mga kapatid, sa apat na hakbang na yun, na para natin sabi nga malaman natin kung ano yung plano ng Panginoon, yung will niya sa ating buhay para matamo natin yung pagpapala, yung sabi nga ay kayamanan at kasaganaan, ay kailangan ay gawin natin yung apat na hakbang na ito. Una, sabi nga, ano ba yung apat na hakbang na ito? Ang sabi nga roon sa unang hakbang, walk with God. At ang pangalawa, surrender your will to God. At ang number 3, seek God input. At number 4, ang sabi rito, pay attention to how God has wired you. So napakahalaga yun mga kapatid. Tayo po'y manalangin sa oras na ito. Panginoong Hesus, marami pong salamat sa pagkakataong ito. At muli Lord, kami ay nakarinig o Lord ng iyong mensahe. At tunay nga yung mahakbang na ito kung paano namin o Diyos may apply sa aming buhay Kristiyano. Malaman namin ang iyong plano o Lord, ang iyong naisin sa aming buhay para matamo namin o Lord ang pagpapala mula sa iyo, O Lord. Kailangan, Lord, mai-action namin ito, Father God, para sa ganun ay lalo kaming tumatag sa iyo, O Diyos. Salamat, O Lord, sa gabing ito, sa iyong pag-iingat sa amin, maging sa aking mga kapatid, sa pananampalataya, sa oras na ito, O Lord. Salamat po sa kanilang buhay, sapagkat nagbigay po sila ng panahon, ng oras, para makinig sa iyo, Father God, sa iyong mensahe. At tunay nga dalangin ko, na itouch mo ang kanilang puso't isipan para ito, Lord, ay lalo pa nilang maunawaan, O Father God, at mai-apply nila sa kanilang pang-araw-araw na buhay Kristiyano. At dahil dito, O Lord, marami pang mga tao,
ang tunay nga na kanilang makakasalamuha, ang kanilang masisiran dahil ikaw ay napakabuti sa kanilang buhay, sa aming buhay, O Lord. Salamat po sa pagkakataong ito. Napakabuti mo, O Diyos. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Muli, salamat po mga kapatid. Magandang gabi po sa inyo. Muli ko po kayong inaanyayahan sa darating na Thursday po, ikapito ng gabi, na muli po tayo manood o makinig ng tinig ng pag-asa para lalo po tayo ma-enlighten, para lalo pong tumaas ang antas ng ating pananampalataya sa ating Panginoon. God bless us all. Mabuhay po ang bawat isa. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy